Michael, banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. So morning, so nasa Baliwag Market tayo, mamimili lang ang team. Biyahe tayo ng Bacolor, Pampanga. So mamimili muna tayo. So may order na tayo rito. So pipick upin na lang natin mga kabeli. Baliwag Market. Morning po. Morning. Ganyang oras mga beli, marami pang nagtitinda sa kalsada. So pagdating ng 7, alis na po yan. So time check tayo, mag-aalas 6 pa lang po ng umaga. Morning nanay. Stop po. Team Kabeli. Kikiran po. So public market ng Baliwag. Morning ate. Papunta tayo kay Marky Boy. Marky Boy, good morning. Dami mong pinipili ah. 10 kilos ko sa cater. 10 kilo sa catering. Aga po kaya ito. Ay, Bacolor, Pampanga kami. Lunch time. Medyo malapit-lapit. Mare. Ay, pare. Kaya mabili, mamimili muna tayo. Yung mga belly, pick upin lang natin 4 ribs, tapos mamimili pa tayo. Mga beli, daming tao. Wala yung kasama mo ate? Andyan. Dina, saan ba napunta si Marisa? Kaya kunin ko ng ano eh. Ang belly eh. Wala siya. Ere o. Si Edi lang ba? 3 kilong dory. Sir! Anin mo muna yun! Ako kunin ko ng dory si Marisa. Wala, sabi ko. Mga beli, nabili na tayong pang kare-kare. And then
Roast beef, magkano? 1.5. Tara. Tita, maraming salamat. Shoutout na. Oh, shout out sa mga anak ko sa Japan, sa mga apo ko. Malapit na kayong umuwi. I miss you. I miss you, anak. I miss you, apo. Hi, Jimmy. Okay mga Beli. Okay na. Balik tayo kay Mark. Boy, okay na boy? Okay na. So araw ng linggo mga Beli, kaya maraming tao. Boy, dit. Frozen meat kay Mark. Marky boy, ano balita? Okay. Mga Beli, bili lang tayong seasoning saka mga gagamitin natin. Nanay, peanut butter. So mga Beli, tapos na tayo mag-grocery saka yung mga karne natin. Ate, ano yan? Gumigilid, sugi natin sa baka. Ayan, Nay, magkano? 1,489. 489. So magbabayad, mga Beli, sila ba Jepoy saka sila Adam. Hoy, unay nyo na doon, kami nabibili ng gulay. Sige po. Kahit dalawa na lang kami na makigal. Okay, kompleto na ito mga Beli, gulay na lang ang kulang natin. So, mga Beli, mga viewers from Bukawi, Bulacan. Yan mga Beli, nakita tayo. Ninang ko po siya. Ayan. Ano, di ba daw? Pinsan ko yun. Nanay, shoutout po. Anong pangalan po nila? Sa buhay. Duhat. Asa duwa. Oo. Kilala mo, Mark. Lagi ko pinapanood sa sa sabi niyo ko. Salamat po sa suporta. Ay, nakakaya. Nagagay ng mas para makita. Okay, sige na, una na kaya. So mga Beli, una na, pinauna ko na sila Jepoy sa sasakyan. So magano muna tayo, yan. Diyan. Nandun po sa sasakyan, siya yung nagbantay. Mamaya manonood ako dito yung cellphone ko. Opo. Wala sin Salamat po. Hindi ako manonood sa inyo. Pasensya na po. Napakabait ko pala. Salamat po. Kasi Michael, lagi ko binabata. Dito ako kahit katunayan. Dito yung cellphone ko. Hindi po. Okay. Nakarating na rin sa tabing bako. Pinsa ko yun. Pinsan niyo po yan. Yung mga portion ko lang. Pupunta ng Amerika sa Opo. LA. Sa ano yun, Donnie portion ko lang, saka Efron portion ko lang. Donnie and Efren Consuncula. Yan, salamat. Nakita natin si nanay dito sa bayan ng Baliwag. So nagtitinda siya ng mga damit. Yan. Sariling gawa niyo po yan. Sa Duhat, Bukawi. Gumagawa ba kayo ng maliliit? Yung pang ano lang? Yung partner, terno, ganun? Hindi. Meron na maliliit na pang bata lang. Pambata lang, oo. Yung pang pwede namin pamigay, pang charity namin na partner. Kunyari, age 5 years old, ganyan, pataas. Ganito lang. Ganyan lang. Oo. Sayang. Sabi niyo ko. Thank you po, nanay. Pag-uwi ko. Salamat po. Ayan mga Beli, bibili na tayong gulay. So, sugi ko to. Ayan, shoutout po. Shoutout po. Good morning. Kare-kare. So, mga Beli, gulay dito. So, mga Beli, okay na yung gulay natin. So, ate, baka gusto mo mag-shoutout. Taga saan kayo? Isabela, yan. Yan, shoutout sa mga viewers natin from Isabela. Yan, si ate. Nandito mga Beli, punta kayo rito. May discount kayo. Tama ba yan, ate? Dito yan sa kalagitnaan ng kalagitnaan ng Pasilyo 8 to. Nasa bungad siya mga Beli. Okay, ate, maraming salamat po. Thank you, thank you. Amin na yung bagawang to. Okay, again, lakad na. Salamat. Okay. Mga Beli, kita-kita na tayo sa event place natin. Thank you.
Belly, mani obra ka na doon. Para nakaharap ka. Ipag ako sa... So yun mga Belly, nandito na tayo sa event natin. Hello po. Anong ginagawa mo dyan? Anong ginagawa mo dito? Diyan, nandito lang ako. Maganda view So mga Belly, nandito tayo sa Santa Barbara, Bacolor, Pampanga. Shoutout po sa lahat. So Pampanga mga Belly, yan. Happy birthday Sir Benji. Yan, thank you, thank you. Yan, shoutout din kay Idol Ka Farmer. Yan, nagkasabay kami nung nagdi-deliver mo ng lechon. Nauna kami ng konti. Okay, so may dalawang lechon galing kay Idol Ka Farmer. Shoutout. So mga Ka-Belly. Ha? Shoutout po, Sir Kaparmer. Okay mga Belly, ito marami-rami lulutuin natin dito. Nasa 9 dishes. So yan, at least 8:30, maaga tayo. At least mga 10 or actually, ang setup namin dito, ang binigay na oras sa akin, lunch time. So alas 12 daw mag-i-start ang food. So yan, in 2 hours kailangan matapos natin yung siyam na putahin natin. Busy si Chef, mag-aanak pa sa kasal yan. So, ayan, against the light. Yan, kita na yung gandang lalaki natin. So ayan mga Belly, mamaya nga po naman mabalik ako ng Bulacan. Siguro, iwan ko na yung team dito sa Arayat. Kasi bukas day off kami, Monday. So may ano kami, mag-aanak ng kasal si Michael. Ha? Hindi ako Chef, ikaw. Ano masasabi mo kay Bea? Ayan, siyempre, ayos na, meron na kaming Bea. Yun, Saka Whitey. akala ni Michael, ano akala mo? Babae. Bea, shoutout. Yan. Kabeli sponsor, shoutout sa inyo. Okay mga Belly, ito, ang bahay ni Sir Benji. Ayun si Bea mga Kabeli, oh. Yan, so si Whitey naka-combine. So sabi ng ano sa akin, naabutin ng mga 3 to 4 days daw ayusin si Whitey. Yan, oh. Nanay, hello. Ngingiti-ngiti si nanay. Yan. Sir Benji, happy birthday. Hello. Yan. Ako pang ano, tagapaypay ni Gabriel. Pakabait po niyan. Thank you, thank you. Kaya asenso po nito ni Gabriel, ang bait po, parang si Kaparmer. Thank you po. Si Sir Benji, siya po yung may kaarawan ngayon. Yan. Ako po katulong. Yan o, 2 lechon. Ka-Farmer Cebu lechon. Contact number mga Belly, yan po. Yan, so yan ang contact number ni Idol Ka Farmer. So 2 lechon mga Belly. So may sound system. Ayun, ang pinaka, ano namin dito. Batiin mo muna si Tito. Happy birthday, Tito. Happy birthday, Tito Benji. Yan, love you Mama Chup Chup. Dali. Pabrag mo siya, no? Ayun o. Ayun, no? Ngingiti-ngiti tayo. Sa mga Belly, nag-ayos, nag-ugas ng sipot si EJ. Si Adam, si Jepoy, ayun, ginamit na yung kalan diuling dahil lahat ng lulutuin natin is palalambutin. So, spare ribs yan, boy? Spare ribs. Yan o, may kubo mga kabeli o. It's all about dog show. Shoutout sa'yo. Mainit na na eh. Mainit na na. So mainit na sa Pilipinas mga kabeli. So ito yung mga poging kabeli. Matagal na po. Matagal. Matagal na po pogi. Hello po. So celery, maglalagay din na sa ano sa chop suey. Oh, sige po. Ga, Pag-chopstick po mga kabili, prepare na po natin. may gusto kong shoutout. Shoutout po kay Joby Dunila. Yun. Love you. Yun. So ayan mga kabeli, nagpapakulo muna kami ng baka. May kari-kari tayo. So tuwalya laman, tapos mayroon tayong roast beef. Okay mga kabeli, re-ready ko lang to. So medyo mainit. Mainit talaga. Yan. Kailangan in 1 hour. So 8:30 na. Mga 9:30 kailangan start na ako. So marami-rami ito mga kabeli. Thank you, thank you. Happy birthday Sir Benji. Meron po tayo isang Dorothy na sweet and sour. Ito lang ba yan? Isa lang. Yan po ang pang sweet and sour saka fish and fries. Sige. Hihiwain ko na po pang sweet and sour. Sige po, paano po? Yan. Baliktad ko rin guantes ko. Nangyari.
Lalagyan ko lang po ako ng guwante. Papaliwanag ko po, ganito po paghiwa ng sweet and sour. Ano ba tawag dyan? Pang restaurant. Ayan. Ayan po, ganyan lang po mga kabeli. Tapos harap mo sa akin yung matsurang humihiwa ng sweet and sour. Hello po mga kabeli. Broccoli. Kuya Michael, ang tawag dito? Yan ang cauliflower. Ah, ba't tinawag na cauliflower yan? Yan ang panglagay sa chapsoy. Yan. Yun lang po. Ba't tinawag na cauliflower yan? Yan po ay mga gulay na pampalinaw ng mata. Malinaw na ba ang mata mo? Malinaw na. Oo, Wala pati mo pa. makita yung forever Si mo. Bea pala, si Bea. Siya po yung naghihiwa ng chapsoy. Ako po yun. Yun o. Ito yung Digolomate. cauliflower. Yun. So mga beli, unahin na natin yung mixing board. So malapit pala sa poultry dito, kapitbahay nila poultry, kaya malangaw din. Yan, so di ba Jem, malapit sa poultry? Oo. Vitamins na tayo. Mga beli, yan kada set namin nagba-vitamins po ang Team Kabeli. Shoutout Ate Gemma sa Kabeli sponsor natin. Yan, may pa-vitamins tayo. Thank you po. Michael, Shoutout po. Jem, ikaw gusto mo vitamins? Vitamins lang to. Pwede ba sa'yo to? Ayun ka, baka mamaya ka iba yung vitamins ng bata. So, Lima po. sa isa lang. So daily mga belly ganyan po ginagawa namin sa set. Yan, pinakita ko. Michael, meron ka na? Dam? Ingo? Paul, kuha kang tubig doon. Tingisa. Tigisa-isa tayo dyan. Paul. Ayan mga belly, vitamins. Yan, unahin na natin yung mixing food. So mga belly, tuloy-tuloy na to. So, pwede na. Game. Dam, game na tayo? Game na po. Game na. Okay. Paano mamaya? Ihatid ko na ng San Fernando. Santa na lang po. Sa San Luis po. Mag-exit ako eh. NLEX. Yan. So mga belly, dahil day off namin bukas. So may nabula akong oras sa Bulacan. So yung team, ibababa ako ng San Fernando. Mag-jeep na lang sila. Tapos tatawag lang naman to sa barangay, sa mga kapatid ko. Susunduin sila sa Arayat. Para mapabilis na lang ako pag-uwi ng Bulacan. So kailangan kasi mga 4 na sa Bulacan po tayo. Oy, tama yan. Opo. Pero bukas, kita-kita tayo sa Arayat, sa farm. Payday na naman po eh. Ayos, mga kabeli. Yan. Thank you. So araw ng sweldo mga belly, kaya yan payday sa mga team kabeli natin. So yan mga belly, bukod yung daily allowance na 300 plus, bukod yung sweldo nila ng tuwing katapusan, tuwing sisweldo ako sa YouTube, may sweldo po sila. Yan, dati 7,000, 5,000. Ngayon medyo mas malaki po ng konti kasi yun na, salamat sa mga silent viewers, sa mga subscriber na hindi nag-skip ng ads yan. Palaki ng palaki po. Habang tumataas po yung sweldo natin sa YouTube, lumalaki po yung monthly nila. Yun. Bibili daw ng mga motor eh. Sinong bibili ng motor? Ako. Lahat kayo? Apat? Jay Boy. Ako rin po. Michael, ano? Mga beli, gusto nila nang bumili daw ng motor eh. Sabi ko, pag-ipunan nila sa kinikita nila. Okay, okay mga beli, luto na tayo. Thank you. Yan. Ano nilagay mo? Ito. Alin? Eh, Ano yan? Sol. Oo. Ay, si Boy. Diba?
Sesame oil. Sesame oil. Ano pa? Paper. Paper. Papel nilagay mo dyan, papel. Ha? Paminta po. Pepper, o ano pa? Tapos, sugar. Yun. Yun na po. Tapos, ang gagawin dyan? Nilagyan po natin ng itlog para masarap. Ebon. Ebon. Uy! Anong ebon? Tapos ano pa? Yun lang po. Anong gagawin dyan? Ganyan lang? Lalamasin. Yun. Ano yung ito? Ano nga ba yan? Garbage. Ano yung English nun? Nautal po ako. Ano ba yun? Ano ba yun? Repolyo. Anong English? Garbage. Ayun ko, niloloko mo eh. Garbage. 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 Okay na yan ah. Okay na po. Beli, start na tayo. So, cooking oil. So, star margarine na, Beli. Yan, salamat Kuya Rod pa yan, Ate Hilda. Bawang, sibuyas. Yan na, mga Beli, si Sir Benji. Siya yung may birthday. Hello. Hello po. Ito po bago na, hindi nakatulong. Nakatulong na po ako ngayon ni Kabeli. Napakabait po nito. Medyo... Kaya di nyo na mapakikita yung Kabeli niyang sasakyan. Meron na siyang bago. Mitsubishi pa. Almora. Thank you. Thank you. Yan, bulas na lang yan eh. Gumam! So mga Beli, Tahong alimasag. tahong alimasag mga Beli. Ipon. Mga Beli, titimplahan ko na to. Di ba tayo against the light, cameraman? Against the light po. Against the light. Paano gagawin natin? Lipat tayo. So mga Beli, lumipat tayo pwesto. Against the light kanina. So ito na yung mixed foods natin. So titimplahan na natin to mga Beli. Sweet chili sauce. So mahirap talagang kalaban ng langaw mga Beli. Dahil malapit sa farm ng mga manok. Yan. Oyster sauce. Ito yung menu natin na hindi nawawala sa ano eh. Tuwing may catering tayo. Brown sugar. Black pepper. So mga Beli, carrots, green and red bell pepper. Puset
mga kabeli. Try muna natin to dahil malakaw mga kabeli. Okay mga kabeli, 5 minutes, okay na to. Yan boy, takip. In 5 minutes mga kabeli, okay na to. So isa na. So susunod na natin boy. Ano na? Ako ko na yung fry. So pwede na tayo mag-fry siguro. So mga kabeli, meron tayong buffalo wings. So pakukulaan ko lang to. Lalagyan natin ng asin, paminta. Black pepper. So mga kabeli, hintayin lang natin si Jepoy. Kumuha lang siya ng tubig para mapakulo natin to. So pwede na siguro, pansit na ako. So mga kabeli, magluluto tayo ng isang tray na pansit. Dahil may order tayong pansit, unahin na natin yun. So mga kabeli, nagtubig yung ano natin, seafood. So may ano, nasa cornstarch ko. So maglalagay tayo cornstarch. Boy, lagyan mo konti tubig, boy. Konti ba? Okay. Mga kabeli, pakukuluan lang natin to. So cornstarch mga kabeli. Okay mga kabeli, patitikman na natin kay Ingo. So time check pala tayo, 9:30. So kailangan mga 11 tapos na tayo. So 9 minutes. Kailangan madali natin to at least mga 2 oras mga kabeli. Putok yun yan. Go, tikim. So sa Ingo ang taga tikim. So lahat kasi busy mga kabeli nagluluto, naggagaya. Mga kabeli, tikman na natin ang seafood mix. Sarap pa mga kabeli. Lasang balik-balikan. Masarap po. Okay mga kabeli, pansit na tayo. So cooking oil. Cooking oil mga kabeli. Bawang. Sibuyas. Chicken breast. Atay balunan mga kabeli. Sweet corn. Mga kabeli, gigisa muna natin to at least siguro mga... Patingin mo, cameraman. Mga 15 minutes. Okay mga kabeli, maglalagay tayo ng seasoning. So wala lamang kanina. So yung mga kabeli, parati ako may baon na nakapouch na seasoning. At least maubusan na. Meron tayong nakatabi. Oyster sauce mga kabeli. So nilalagyan natin to para may konting lasa na po. Mga kabeli, kukuha tayo ng sabaw dito. So ito mga kabeli, pinagpakuluan ng manok. Tugta. Go, gulay. Carrots. Ano to? Baggy beans. Wagyu beans. Cabbage.
Okay mga belly, lulutuin lang natin gulay. Tapos kukuha lang tayong pan-toppings. Yun na, okay na to. Lagay tayo ng konting paminta. Kailangan ko itong black pepper. So yun mga belly, okay na yung ating gulay. So yun mga belly, tubig. Noodles sabay. So magdadagdag tayo ng soup stock mga belly, kuha tayo rito. So pinakukulangan ko yung pang spice, ano natin mga belly, pang buffalo, para sure tayo na walang dugo yung loob. Black pepper. So yun mga belly, pag gumamit tayo ng soup stock, kasi ito may timpla to, asin, paminta, so hindi na tayo maglalagay ng toyo para dito. Oyster sauce. Sige, shrimp cube. Nor seasoning. Black pepper. So yung pansit natin mga belly, kalahating kilo lang po. Para sa isang tray lang po. So lalagay na natin. So beyond mga belly. So mga belly, dalawang shrimp cubes. So mga belly, naglalagay ako ng celery dito na mismo sa beyond. Dito tayo naglalagay doon sa mismong gulay. Kasi ito maninipis yung iwa mga belly. Okay, mga belly, mga 10 minutes. So okay na yung beyond natin. Patutuyin ko na lang. So titikman na ni Adam. So si Adam nasa likod eh. So yung mga belly, okay na yung pansit natin. Yan ang shoutout po kay Dinah Watson from Chicago, Philippines. Ay, US. Okay, magkita mo si Mama. Yan po. Thank you. So yung mga belly, okay na yung pansit natin. So, ang gagawin natin ko. Dalawa mga belly o nag-iitig sa pansit. Okay, thank you. So yan mga belly, nagpiprito na tayong pang spare ribs. So yan mga belly, mahilig sa sound si Sir Benji. Nakakatuwa. Cooking oil, kumuha tayo mga belly. So, chop suey na tayo. Bawang, sibuyas, chicken breast,
May balon-balonan mga Ben. Dagdag tayo po, mantika. So yung chop suey mga bebe, parang pansit lang din yan. Black pepper. Mga bebe, konting tubig. Mga bebe, tatakpan muna natin siguro mga 5 minutes. Balikan natin. Tapos sunod-sunod na to, gulay na ilalagay natin. So mga bebe, ito na yung sauce natin para sa ating chop suey. So ilalagay na natin yung gulay mga bebe. Mga bebe, sayote, carrots, bagu beans, saka young corn. So palalambutin ko lang ito mga bebe dahil templado na yung manok natin. So konti na lang yung dadagdag natin. Tapos meron tayong chicken stock. So nagtabi tayo kanina. Okay, palalambutin ko lang to. So uling-uli yung ano natin, cabbage saka pechay bagyo. So balikan natin after 5 minutes mga bebe yung gulay. Thank you. Mga bebe, ito na yung gulay natin. So naka 5 minutes na. Sarap ng mga bebe, sarap ng itsura. So meron tayong 3 chicken cubes, 3 shrimp cubes. Broccoli, saka cauliflower. Red bell. Celery mga beli. Ano prito? So mga beli, soup stock. Namdawa bukas ka. Mga beli, maglalagay na tayo ng oyster sauce. Lord seasoning. So mga beli, pangatlo na to sa linuto natin. So time check, alas 10. Hello po. Talaga pala. Sabi pala. Kapag sana ko. Padang na to. Yung mga beli, can start. So mga beli, nalagay na natin cabbage saka pechay bagyo. Pechay bagyo. Donut. Okay mga beli, huling-huli natin linalagay yun dahil madali maluto po yung pechay bagyo saka cabbage. Okay mga beli, okay na itong ating chop suey. So titikman na ni sino sa likod ko? Wala. So si Jeffoy na lang mga beli.
Ayos mga kabeli. Malasa. Wow, malasa. So ayun, mga beli, okay na itong ating chapsoy. So maganda rito, hindi masyadong luto yung ating gulay, yung cabbage saka yung peche Tagalog. Peche Baguio. Palagay po. Nasaan lagi na yun eh? Sangsangan. Shanghai. Shanghai pa mga kabeli. Mag-fried na tayo. Nakalimutan. Po. Saan ako sa Dubai? Opo, ayan. Ano ang pangalan po? Ano lang po mo? Yan, shoutout po. Ayan, ano name? Shoutout saan ako sa Dubai. Saka sa ipag ko. Ayun, shoutout po sa anak niya, sa kasaipag niya from Brother ko Dubai. yun, may birthday. Benji. Tito Benji po. Mga pangapat ako. Yun. Brother T. Anong name niyo po? Raul. Ayan, si Sir Raul. Yan. Palulit mo ako, madalas ako ano sa'yo. Thank you Walang po. sawa sa YouTube. Thank you po. Shoutout natin yung mga anak Asa mo. si Michael? Ayun, ano po. Kilala. Masarap ba? O, palagi lang dahil hindi masarap, masarap. Opo, ayan. Ikaw yung pinapalo ng misis ko eh. Tita, hello po. Thank you ah. Opo, opo. So Kabeli, itong Shanghai, gabi pa lang binabalot na ni Mrs. Kabeli. So 100 pieces yung lumpia Shanghai natin. So mga Kabeli, pork ribs na tayo. Sibuyas. Red bell. So ito mga Kabeli, para lang natin siyang sinotay, tapos kukuhanin natin, patatoppings natin sa pork ribs. Wait na rin. Pork ribs mga Kabeli. So, sweet chili sauce mga Kabeli. Malaman lang silang ano, no? Basta daw ka, Beli. Black pepper. Brown sugar. So mga Beli, titikman na ni Ingo
Go, tikim! Isa pa mga kabeli. Kulong sa tamis. Konti. So, kulang sa tamis mga kabeli, magdadagdag tayo ng at least mga 1 teaspoon. Try, sama natin. Pangilan na to, John Paul? Pangatlo. Pangatlo, pangapat. Pangapat. Pangapat na mga bili, nakapat na tayo. Thank you. Sa mga bili, kari-kari na tayo, cooking oil, garlic. Gawa nyo pa ang bawang. So meron tayong 4 na kilong kari-kari. Sibuyas mga beli. Kaluguran, sobra. So mga beli, nag-start na ako sa Dory fish mga beli. Fish fillet. So ito, kailangan low fire lang. Hindi natin pwedeng high pressure yung gamit natin. So kailangan naka low fire lang kasi mabilis pong masunog ito. Bisan luto na yung loob, luto na yung labas, ilaw pa yung loob. Dahil ano po to, isda. Yan, dinapakita ni Michael kung paano minarinate yun. So salt and pepper lang yan, tapos lalagyan nyo lang po ng sesame oil para may bango po yung pinaka-dory. Hindi malalasahan yung pagkakaisda nyo. Ang bigat nyo lang yun. So mga beli, tuwalya ng baka. Laman ng baka. Ito po. Sir. Mahilig sa Pilipinas. Kaya meron naman po. Kaya kung pari dito sa... Panon. Ano dyan, naubos ko niya yata eh. Kabustos ka ba? Opo, arayat. Sabi nga utos ko, kinuha So, tubig mga Kelly. Tubig ako ba? Pinakado yan? Tawag na ba? Pwede nyo na lang yung dip cube. Hindi na ginamit yung restaurant mobile mo, ano? Ano, dito, yan, nagka-problema yung service namin, si YT. Pagkita mo siya. Sir, okay lang. Nagka-problema yung service namin, si YT. Kaya, eto. Hindi, yung tent mo. Oo, nakakompay siya ng 4 days yung service namin. Eto, walang carrier sa taas. Alam mo, nagkambas ka na ng Hyundai. Hindi kaya. Nakita ko yung vegan. Pwede na yun. Kakayanin dito. Saka malaki-laki yun, ano? Malaki yun, maganda para sa amin. Maganda. Hindi namin kaya. So ayun mga beli, kumukulo na. So beef cubes, maglalagay tayo. Black pepper. So mga beli, peanut butter na tayo. So kalahating peanut butter mga beli na nilagay natin. Sayang yung peanut butter mga beli pag tinatin mo.
belly, oh, yung amoy ng peanut butter, amoy na amoy. Opo ka. So mga belly, aswerte oil. So mga belly, kulang pa yung kulay. So paggagawa pa tayo. Michael, ilan itong ginawa mong aswerte oil? Dalawa. Tapaton. Dito, huwag mong tapatong doon. Magkukulap sa lamenta natin. Okay mga belly, balikan natin after 5 minutes. So mga belly, okay na yung kari-kari natin. Maglalagay na tayo ng gata. So mga belly, pakukuluan lang natin. Tapos okay na itong ating kari-kari. Mga kabali, okay na. Nagdara na eh, buffalo wings mga kabeli. Siyempre. Yun, buffalo wings mga kabeli. Tapos tayo yung Dory Fish. Yan. Kaya kay Jeboy. Papakulong ng gulay. Para sa kare-kare. Yun. Drop Janet ang bawa. Ang problema ang kompresyo. Kaya pa ba ng lamesa? Dito mo ba? Ano kasi parang mo. So mga belly, gagawa na tayo ng Buffalo wings. sauce ng buffalo wings mga belly. Garlic. So ito mga belly, ano ko to, sarili ko recipe to. So sa gustong subukan nyo po. Sa mga sa mga may magko-comment na naman, sasabihin di kayo yung recipe ng buffalo sauce. Yan ito po, sariling ano ko. So gagawa ako ng sarili kong sauce. So gagamitan natin ng ketchup mga belly. Konting oyster sauce. Brown sugar. Black pepper. So natural, pag buffalo wings, kailangan mangang. So gagamit tayo ng hot sauce. Pero masarap dito mga kabeli kung meron kayong ang pangalan ng hot sauce na yun. Pagkita mo dyan, hot sauce mo. So tubig mga kabeli. So amoy naman na yung ano mga belly, yung sili, yung gawa ng hot sauce na ginamit natin. So maglalagay tayo ng cornstarch para lumapot mga belly. Michael!
So mga Beli, patitikman natin kay John Paul. Cameraman, tikman mo. Paano to? Face mask ko. Yun, tikman natin. Yun, kulang sa ano, sa tamis. Okay mga Beli, titikman din natin. So kulang siya sa tamis, pero yung angang nandun na po yung kagat. Okay mga Beli, mimix ko na yung piniritong manok. So ito yung fried chicken natin mga Beli. So mga Beli, time check tayo, alas 11 na po. So 2 hours mga Beli. Check. Dito po, pwede po natin pag-try pagkain tayo sa dito. Para po sa... Alam lumipad ako! Tayo po ay yung mga pulpit. So, doon po natin sarili sa presence Lord sa oras to. Yes, Heavenly Father, Lord. Thank you Lord God sa araw nito, Panginoon. Maraming salamat po, Ama, sa araw nito, Lord God, na pinagkaloob niyo po sa aming mga kapatid, Lord God, na magkatipon-tipon, Lord God. And Lord, patuloy po kami lumalapit at nagpapasalamat po, Ama, sa pagkain na nasa harapan po namin. Nawa, Panginoon ko, i-bless to po ito, Lord, and magsilbing kalakasan po ng bawat isa. And pinalapat din po namin, Lord God, ang buhay ng aming kapatid na si Tito Benji, Lord God, Panginoon. Maraming salamat po sa panibagong taon ng kanyang buhay, Lord God. Panginoon, patuloy niyo po siyang pagpalain, Lord God, at patuloy niyo i-sustain ang kalakasan ni Lord God sa panibagong taon sa kanyang buhay. At nawa, Panginoon ko, ang plano niyo po, Lord God, ang mangyari sa kanyang buhay at sa kanyang Panginoon. Patuloy niyo po siyang ilayo sa pagkakamakan, Lord God, palitan niyo siya ang inyong banal na Lord God. This is your prayer. Everybody say,
Amen. Yeah! Yeah! Bago yan? Bago yan ano? Alin? Isa pa nyo. Yeah! Ito lang ako! Yan pa ito lang!
ako sa Dubai. Kamusta po yung food? Oh, yan ba? Delicious. The dance floor is now open. Let the party begin. Belly. So hanggang mamayang gabi pala itong handaan na ito mga Belly. Thank you po. Hello po. Masakot na. Uwi na galing. Thank you po. Thank you. Birthday mo. Malakas ka dyan. Lahat mga kaibigan niya pag ako pumupila. Opo. Sige, ipinagpunta pag ako pumupila. Hindi nga sa Amerika kasi tawag na tawag na eh. Opo. Alam mo, ang swerte ko ang nagluluto. Ang daming kumakain. Opo, thank you po.
Kamusta po yung food? Thank you po. Thank you po. Enjoy po. Kamusta po yung food? Okay naman kuya. Sarap Thank you. Kuya, happy birthday. Sana nasa mo pangawa natin. Mga Beli, si Kuya, subscriber natin from Quezon City. May YouTube channel din po. Promote niyo po, sir. Pa-subscribe na rin po sa YouTube channel ko, Mike Vlogs. Salamat po kay Kabeli. Nakita ko rin sa wakas. Hindi ko alam eh. Mga Beli, lalagay natin yung link nyo rito sa YouTube channel natin. Pa-support mga Beli. Wala po kayo dyan. Thank you. So ayan mga Beli, pwede na tayo magpaalam. So kantahan na lang naman. Pwede na tayo umuwi. Magpapaalam na tayo sa may birthday saka sa misis. It's late in the evening. Oh yeah. She's wondering what clothes to wear. Siya po yung may birthday. Passes a long, long way. Pati yung pala. Mga Beli, idol daw hindi po. Mga Beli, ayan si Sir Becky. Happy birthday kuya. Yan, so mga Beli, magpapaalam na tayo sa kanila. Maraming salamat. Thank you. Yan, thank you. Thank you po. Sir Becky, maraming salamat. Thank you po. Kuya, una na kami. Maraming salamat. Thank you. Ayan. Thank you po. Ate, isa pa, shoutout mo yung anak mo. Shout out kay Ranel at saka Joy sa Dubai. Ayan, Radel and Joy sa Dubai.